mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Hindi ko alam kung paano ako magsisimula. Siguro dahil sa pagkabigla o sa hirap na nararanasan ko kung paano ko tatanggapin ang nalaman ko tungkol sa kanya. Sana po maunawaan ninyo ang pinanggagalingan ko. Itago niyo ako sa pangalang Maricel. At ito, ang aking secret file. Isang answered prayer para sa akin. Ang asawa ko na itago na lang natin sa pangalang Jacob. Si Jacob ay isang huwarang asawa at ama. Lahat na yata ng katangiang hinahanap ko sa isang lalaki nasa kanya na. Bilang asawa at bilang ama. Ang pagiging mabait, maunawain, yung tipong uunahin ang kapakanan mo kesa sa kanyang sarili at yung pagiging responsableng tao. Sa kanya ko yun nakita. Nakilala ko siya noong nag-attend siya ng worship services sa simbahan namin. From time to time, napapansin ko na si Jacob tuwing may worship kami. Hanggang sa nagkakilala kami at naging malapit na magkaibigan. Hanggang sa nagkaroon kami ng mutual understanding. Kaya naman nung niligawan niya ako, hindi ko na pinatagal. Sinagot ko siya agad ng oo. Dahil ako mismo, excited na maging boyfriend siya. Noong maging kami, napakakulay ng buhay ko. Kilig na kilig ako kay Jacob. Halos linggo-linggo, may flowers ako galing sa kanya. Kung hindi flowers, edi chocolate o maliit na stuffed toy. O kahit anong regalo na hindi naman sobrang mamahalin. Noong magkasintahan pa lang kami, maaga kong naramdaman at nasaksihan ang mga magagandang katangian ng pagkatao niya. I felt secure sa piling niya. Damang-dama ko talaga na never natigil ang panliligaw niya sa akin kahit noong kami na. Kaya after niyang mag-propose sa akin, sa 3rd anniversary namin, hindi ako nagdalawang isip na tanggapin ang proposal niya at ibigay ang matamis kong oo. Para saan patatagalin namin ang ligawan stage ng relationship namin kung alam ko namang sure na ako sa kanya. Ramdam ko rin namang sigurado siya sa akin, kaya nga siya nag-propose eh.
DJ Rocky at DJ Jello, isa yun sa mga pinakamaliligayang araw sa buhay ko. Fast forward June 18, 2022. Ikinasal kami sa isang simpleng seremonya. Pastor sa simbahan namin ang nag-officiate ng wedding namin. At lahat ng mga kamag-anak at malalapit naming church mates ang nakasaksi sa pag-iisang dibdib namin. By last week of July, hindi na ako dinatnan. Kaya nag-pregnancy test ako. Ang bilis ni Lord magbigay ng biyaya sa aming dalawa. Because we found out positive ang PT. Buntis ako. First week of February 2023. Ipinanganak namin ang isang malusog na baby girl. Isa sa mga pinakamagagandang araw ng buhay ko. Ang nooy masilayan, ang pinakamalaking blessing sa amin ni Lord. Sa mga unang buwan ng pag-aalaga ko sa anak namin, naramdaman ko yung suporta ni Jacob. Lalo na tuwing madaling araw, napilit kong nilalabanan ang antok at puyat para maalagaan ang newborn baby namin. Si Jacob lang ang naging sandalan ko. Literal na sandalan. Sa isang maganda, ngunit nakakapagod na kabanata ng buhay ko. Lalo na ang nag-uumpisang yugto ng pagiging isa kong ina. Hanga ako kay Jacob dahil kahit full-time siya sa trabaho sa opisina araw-araw, hindi niya ako pinababayaan at lagi niyang sinisigurado na maaalalayan niya ako sa pag-aalaga sa anak namin. Pero sa paglipas ng ilang buwan, napansin ko na unti-unti nang nababawasan ang gana at pagiging maalagain ni Jacob. Dati hindi siya ganun. Dati, sa akin lang siya nakafocus. Lalo na pag nasa bahay na lang siya. Na-feel kong unti-unting nawalan siya ng focus. At natutuon na sa ibang bagay ang atensyon niya. Madalas na niyang hawak ang cellphone niya, na noon naman ay binibitiwan niya ng pangmatagalan tuwing kasama niya kami ng anak niya. DJ Rocky at DJ Jello, naging iba siya. Kaya nung minsang tinanong ko kung okay lang ba siya, ang sinagot niya lang sa akin ay, "You have nothing to worry about me, hon." DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko siya kayang paniwalaan. Dahil sa laki ng pinagbago ng pagsasama namin. Ilang buwan pa lang. Ilang buwan pa lang yung anak namin noon. Hindi normal eh. So I had to do something. Chinek ko ang cellphone ni Jacob. At doon ko nalaman ang katotohanang matagal niyang itinago sa akin. Na sobrang winasak ang puso ko. Dahil all this time, wala akong kaalam-alam sa katotohanan. Chinek ko ang cellphone ni Jacob. At dito ko nalaman ang katotohanan. Kausap niya sa chat ang isang taong itago natin sa pangalang Bernie. Akala ko barkadahan lang ang tratuhan nilang magkaibigan. Pero hindi.
Iba ang mga nabasa ko. Mga tipo ng mensaheng dapat sana ay sa akin niya sinasabi dahil ako ang asawa niya. Hindi si Bernie. Mga matatamis na mensahe. Kumain ka na ba? Namimiss kita. Excited na akong makasama ka. At ang mas masakit ay ang makita kong sinasabi niyang mahal niya si Bernie. DJ Rocky at DJ Jello, literal akong naduwal sa gulat sa mga nabasa ko sa cellphone ni Jacob. Kinumpronta ko agad ang asawa ko at saka niya inamin sa akin ang tunay niyang pagkatao. Inamin niya na hindi straight ang gender orientation niya. Sa ilang taon naming naging magkarelasyon, bigla kong natanong sa sarili ko, bakit di ko yun nahalata? Bakit hindi ko yun napansin? Bakit bigla ko na lang yun nalaman? Ni minsan hindi ko naman siya nakita o napansin na may espesyal siyang pagtingin sa kapwa niya lalaki. Bakit ganun? Ganun na ba ako katanga? So inamin niya. Hindi niya raw gustong itago sa akin. Hindi lang daw niya alam kung paano sasabihin. Takot siya na masira ang pagtingin na meron ako para sa kanya. Hindi ko naman siya masisi. Dahil totoo namang magbabago yun kapag nalaman ko ang katotohanan. Pero ang sakit pala, no? Ang sakit-sakit pala. Here's my husband, who I thought was the only person I can count on. Na hindi ako pagsasawaang mahalin. Kami ng anak ko. And then all of a sudden, bigla boom, may kachat siyang iba. At kapwa niya pa lalaki. So naisip ko, saan naman ako nagkulang? Sa sex? Anytime na may nangyayari sa amin, nagpe-perform naman ako at ganun din siya. Sa pagmamahal, hindi naman ako nagkulang sa pagpapakita ng affection ko at appreciation ko sa kanya. At ganun din siya, kaya nga hindi rin halata eh. Nagkulang lang siya nitong may anak na kami. Saan pa ako nagkulang? Sa tiwala? Sa assurance? Nabibigyan ko siya ng pamilya? Eto na nga, may anak na kami. Saan? At ang nasabi niya lang sa akin ay sorry. Sorry, Han. Sorry kasi hindi pala ako buo. Sorry kasi hindi ko ipinagkatiwala sa'yo ang katotohanan. At sorry. Dahil buong akala ko, kaya kong panindigan ka. Pero hindi pala talaga, kaya sorry. DJ Rocky at DJ Jello, yun ang mga sinabi niya. Hindi ako nakaimik agad. Nahirapan akong iproseso yung mga nalaman ko, ang bibigat lahat eh. Kaya yung susunod kong tanong ay paano na? Paano na tayo? Hindi ko na napigilang umiyak kasi nanghihinayang ako sa lahat. Sobra akong frustrated sa mga nalaman ko. Akala ko wala akong problema kay Jacob. Meron pala. Iniyak ko na lang ng iniyak. Halos buong gabi akong nakalupasay, sigaw ng sigaw, iyak ng iyak.
Hindi naman ako iniwan ni Jacob, panay lang ang sorry niya. Sa huli, ipinag-pray over niya ako. Actually, bawal sa relihiyon namin ang pagiging gay. Pero ano pa bang magagawa ko? Ano pa nga ba, DJ Rocky at DJ Jello? So I decided na mag-isa kong aalagaan ang anak namin. To be fair naman sa kanya, sumusuporta naman siya financially. Minsan bumibisita siya para sa anak namin. Minsan, kasama niya si Bernie na bumibisita. As a couple, wala na kami. Tinanggap ko na lang yun. Bilang parte ng proseso ng paghihiwalay namin. Hindi na rin siya sumasama sa church namin. Almost 3 years nang ganito yung setup namin. And honestly, kinakapa ko pa rin yung buhay na meron kami ng anak ko. And nandun pa rin yung mga tanong, yung mga what ifs. What if hindi ko nalaman? Kami pa kaya? What if hindi ko siya pinakawalan? Selfish ba ako? And what if noon ko pa nalaman? Hahantong ba kami sa pagiging mag-asawa? Kasi ngayon, legally married pa rin kami. Pero hindi na kami nagsasama for obvious reasons. Kaya ayun, DJ Rocky at DJ Jello. Yun ang storya namin ni Jacob. He was the man I thought was my perfect pick. A good catch na swak sa akin. Pero hindi pala. Hindi pala talaga. Nagkamali rin siguro ako kasi nasilaw ako sa good traits niya. Ano ba nga bang magagawa ko, nangyari na eh. Sa ngayon, ang goal ko lang ay mapalaki ng maayos ang anak namin. Hindi man kami nagkaroon ng magandang ending ni Jacob. Hangad ko pa rin naman yung ikaliligaya niya. And yes, I still pray na masaya siya. Na masaya siya sa lahat ng mga desisyon niya sa buhay, especially sa piling ni Bernie. And by sending this secret file to you, isa tong paraan ng pagpapalaya ko sa kanya. DJ Rocky and DJ Jello, thank you. And God bless your program. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Maricel. At ito, ang aking secret file.